para may account kayo for Globe or for Smart kung ano man yung mag-work. Ang Nebraska, ang kanilang max is 70. Ang South Dakota is 80 miles. So, parang 120, gano'n ang takbo mo, 130. Taas ang kamay ng mga allergic sa utang. Hi everyone! Welcome back to another video. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So for today's video guys, ay i-discuss ko lang po kung ano ba yung things that you need to do before you leave the Philippines. So meron po tayong video after this na about naman sa mga kailangan yung gawin before you arrive sa US. So this video, yung before you leave the Philippines, it means yung mga iiwanan nyo, yung mga ganyan. Pero yung before you arrive in the US, yun naman yung mga pinaprepare ninyo bago kayo makarating ng US. Ayan. Para na mag-explain to ng martyr or murderer. The explanation, sis. So if you are interested to know the information that I want to share with you today, please keep on watching. So, meron akong nilista guys na 13 things that you need to do before you leave the Philippines. So, number 1 dito is list down all the stuff that you need to bring for USA. Ayan. Very ano talaga ako guys. Very ma-OC ako when it comes to listahan. Lista everything. Because most of the things na hindi mo nire-write down ay eventually makakalimutan mo. And with all the stress na pag-prepare mo paalis ng US and pag-prepare mo sa mga iiwanan mo sa Pilipinas, wag na natin dagdagan pa. So, let's make a list of all the things that we wanna bring sa USA. Like, for example, your clothes. Kung na documentary qualified ka na, I suggest na gumawa ka na ng listahan na gusto mong dalhin. Like, for example, yung mga damit mo. Para alam mo na kung ano yung mga i-dispose mo before you even leave. Yung mga shoes mo, ganyan. Alam nyo guys, before ako umalis ng Pilipinas, sabi ko, konti lang naman yung mga damit ko. Ito lang yung kukunin ko, ito. Pero nung i-empake ko na, excess na. So, maganda talaga na maglista na kayo kung ano yung mga favorite nyo na hindi nyo kayang mawala pagpunta nyo ng US. Number 2 is shop for stuff that you need. So, kapag na-DQ na kayo, I suggest mag-start na kayong bumili. Like, for example, you need to have your own stethoscope here. So, kung iniisip nyo na hindi nyo ma-afford yung stethoscope pagdating nyo ng US, kasi yung pinakamura na ngayon guys na Litman dito is already $120. Pero Litman na yun ha. Kung feeling nyo wala kayong budget for that, when you get here, pwede naman yung Baxtel. Bumili ako ng Baxtel ko before I left the Philippines, pero hindi ko rin siya nagamit kasi binilhan ako ng sister ko ng stethoscope when I was still training before my deployment. And kung feeling nyo kailangan nyo ng mga winter clothes, ganyan, mag-start na kayong mag-ukay-ukay. Para at least may mga naipon na kayo na dadalhin nyo para hindi kayo minsanang bagsak ng gastusin kapag nandyan na malapit na yung flight ninyo. Number 3 is to set up Smart Globe na roaming number. Ito yung hindi ko nagawa noon guys kasi meron akong Globe. Kaso pagdating ko dito sa Iowa, walang signal dito sa town yung Globe. Pero nung nasa Tennessee ako, may signal kahit nasa bedroom ako, nakaka-receive ako ng mga text, ganyan. Unfortunately, ang merong signal dito is Smart. Wala akong Smart. So yun, nagpapadala pa kami ng SIM card. Pero guys, don't forget na i-roaming nyo yung Smart na SIM before pa ninyo dalhin dito sa US para magka-signal. So, iset up nyo na mag-roaming yung dalawang yon para may account kayo for Globe or for Smart kung ano man yung mag-work. Kaya ko rin sinasuggest na magkaroon kayo ng mga roaming number nyo is para din sa mga one-time password ninyo. So, kung may online banking kayo, dun nyo ma-open yung mga bank account niyo dahil nakaka-receive kayo ng one-time password. But I suggest, pagdating nyo ng US guys, tumawag kayo sa bank ninyo and ipa-change nyo yung one-time password mobile number nyo sa mobile number nyo na dito sa US. Sa akin, yung number ko na dito sa US, yung pinagsesendan ng BDO for my one-time password. Para kahit saan ako magpunta, kahit nasa US ako, nasa Canada ako, nare-receive ko yung mga one-time password na hindi ako mag-worry ni, baka walang signal yung Globe or yung Smart kapag kailangan ko na i-open yung bank account ko.
Number 4 is to register GCash or PayMaya. Kapag may GCash kayo or PayMaya kayo, magagamit nyo siya to pay for any kind of bills in the Philippines. Kunyari, mag-online shopping kayo, papadala nyo na sa family nyo yung online shopping nyo through Shopee or Lazada. At least may pambayad na kayo doon, mata-transfer nyo siya agad. And sa akin, benefit ko siya for GCash or PayMaya is I can pay my Pag-ibig MP2, which is an investment also. Kapag overseas ka kasi sa Pag-ibig, tas magbabayad ka through debit or credit card, is parang 2.5% yung i-charge. So, malaki siyang kaltas. Unlike kapag GCash or PayMaya yung gamit mo, is only 5 pesos yung ikakaltas nila. Gaano man kalaki o kaliit yung ida-deposit mo sa MP2 mo. Kung gusto nyo ituloy yung mga MP2 nyo, yung mga SSS nyo, mga ganyan, kailangan na may GCash kayo or PayMaya kayo para sa mga payment. Speaking of Pag-ibig, guys, the next thing that I want you to do is for you to check your SSS and Pag-ibig details para wala kayong problema na mag-authorize na naman kayo ng tao. What if yung mga parents nyo rin or you don't have any family member sa Pilipinas, mas mahirapan kayo. Magbabayad pa kayo ng mga tao for the services para lang i-check. Tapos mag-authorize ka pa. What if kailangan pa nila ng power of attorney, ganyan. So, ayun. Medyo mahaba siya na proseso. So, I suggest you check your SSS and Pag-ibig details already before you even leave. Number 6 is to notify your bank about your travel. Pagdating kasi dito, guys, sa akin no, nang iniisip ko, may dala akong cash. Pero kapag hindi mag-cash siya yung cash ko, I can withdraw from my bank account or I can use my ATM or yung debit card to pay for my purchases. So, pumunta ako ng BDO and nag-notify ako sa kanila na I will be traveling to the US. So, tatanungin nila kung saang bansa ka pupunta, how long na gusto mo na naka-open yung account mo for overseas transactions, ganyan. Kasi guys, kung ginamit mo dito yun sa US tas hindi ka nag-notify, there's a possibility kasi na baka hindi siya ma-approve, lalo na kapag pinambayad mo na mismo yung debit card. Ayan. At least kapag nag-withdraw ka, mas maluwag ata. Something like that. So, notify your bank as well para magamit nyo yung mga ATM nyo pagdating nyo dito na wala kayong kahassle-hassle. Order PSA documents. May online transaction naman na ngayon na pwedeng gawin. Mag-order ka lang online ng mga birth certificate, marriage certificate para may copy kayo ng mga documents na to pagdating nyo dito sa USA. Ako noon parang nag-order ako ng may friend kasi ako na nasa PSA. Shout out kay Carla! Pero na-try ko din guys na magpa-deliver online. Yung in-order ko lang siya online. Na mismong PSA online ha, hindi yung mga services lang. I-search nyo lang guys sa PSA mismo. Meron silang online delivery. Magbabayad ka lang ng shipping fee para sa documents. So, yun. Sa akin naman, dahil may friend ako, sabi ko, kuhanan mo nga ako ng tatlo na birth certificate, tatlo na marriage certificate. Kasi you'll never know kung baka kailanganin dito. And kinailangan ko nga talaga siya nung nag-change name ako for my driver's license here. Kinailangan nila yung marriage at saka birth certificate ko para lang pag-comparein yung documents. Ayan, kung tama ba na nag-change ako ng pangalan ko dahil kinasal talaga ako o baka nag-change lang ako dahil, because of fraudulent activity. So, kailangan meron kayong dala na ganun. So, mag-order na kayo ahead of time. Hindi naman yung nag-expire. So, kung na-DQ na kayo, ayan, mag-order pa kayo more kasi yung ibibigay nyo kasi sa consulate or yung, tama, yung ibibigay nyo kasi sa consulate, hindi na yun babalik sa inyo. Yun na yung dadalhin nyo pagpunta dito sa US pero ibibigay nyo kasi siya sa immigration officer. So, might as well get more copy for personal use. And then ito yung susunod na sasabihin ko guys na very, very important for me. Learn how to cook. Ayan. Lalo na kung medyo picky eater kayo, lalo na kung sanay kayo sa Asian food and you are not used to eating Western food, mga pagkain nila dito guys. Naku, baka mangayayat kayo kung hindi nyo alam yung paano magluto. Especially kung hindi kayo marunong magluto ay feeling ko mas magastos siya because for sure you will be taking out
or you will be eating out more often kasi nagsasawa na kayo sa luto nyo na hindi naman ganon kasarap. Or, mangangayayat kayo kasi konti na lang yung nakakain nyo na gusto nyo. Or, ang good thing on that part, if you don't know how to cook, baka ang kakainin nyo na lang is bread and milk lagi, tapos sunny side up egg. Ayan, makakasave kayo nyan. Makakasave kayo ng madaming pera kung puro ganun yung kakainin nyo. Pero guys, you are here to work and enjoy life. So you must take care of yourself. And again, food is fuel. Food is very important. So I suggest you should learn how to cook. Eto, gusto kong gawin nyo na to na pag-aralang magluto. Kung may plano kayo na pumunta dito sa US, dapat once na nag-apply na kayo, mag-aral na rin kayong magluto. Make Google documents for all the recipes na tinatry ninyo para easy access lang siya kapag magluluto na kayo, pag nandito na kayo. And then number 9 is a very important thing. Learn how to drive. And kapag sinabi ko guys na learn how to drive, hindi lang po yung atras abante liko-liko, ganun. Kailangan yung itry mag-parallel parking. Well, a lot of states, they don't test you for parallel parking, but there are a lot of places here na ang parking lang na available is parallel parking. So, what if you don't know how to parallel park? And again, kailangan din matry nyo ng mag-expressway. Noon sa akin, nag-expressway ako, pero yung sa T-Plex lang na natry ko na expressway. But at least, na-try ko na mag-change lane for multiple lanes, mga ganyan. Tapos yung speed ko mas mataas compared sa national highway sa atin. Dito kasi guys, kapag nasa interstate ka na, most of the time, ang minimum speed limit is 45 miles and ang maximum is 65 miles per hour. Ang Nebraska, ang kanilang max is 70. Ang South Dakota is 80 miles. So, parang 120, gano'n ang takbo mo, 130. So, paano kung hindi ka marunong mag-change lane ng mga ganong mabilisan? Yun, medyo masyasyak ka sa pagdadrive. Hindi ka makakalayo na mag-isa ka lang. Kailangan lagi kang may kasama. And pagdating mo talaga dito, guys, very independent ang mga tao dito. Wala yung, samahan mo nga ako. Walang mga ganun masyado dito. Unless you are really close to that person, then they will be able to join you at kung wala naman silang work. So, learn how to drive. Next thing that I want you to do is settle all debt if you are able. So, wag na kayong magdagdag ng utang at dapat bayaran na ninyo yung mga utang ninyo. Kasi guys, kung kaya nyo naman, parang naawa kasi ako sa mga pumupunta dito na, hindi nila ma-enjoy yung earnings nila kasi may utang pa sila sa Pilipinas, nagbabayad sila ng utang. Well, hindi ko rin naman masisi yung iba kasi talagang kapos din nung nasa Pilipinas. Pero, ayun, as much as possible, wag na kayong magdagdag ng utang kung may utang na kayo para may peace of mind din kayo pagdating nyo dito. Kasi mamaya baka yung cost of living versus your paycheck will not even cover the debt that you have in the Philippines. So, utang is a no-no talaga sa akin. If possible talaga, wag tayong umutang. Taas ang kamay ng mga allergic sa utang. Next thing is to secure all property titles and entrust to somebody else or bring it with you papuntang US. Alam nyo naman na yan. Iwan nyo na sa pinagkakatiwalaan nyo and then kung hindi, dalhin nyo na lang. Mas safe siguro. Kaso kailangan nyo kasi ng someone who will go and pay every year. Or else, if you will not go and pay the taxes every year, magkakaroon kayo ng konti lang naman yung babayaran mo na penalty kung nasa probinsya naman kayo. Pero kapag nasa Makati area kayo, nandun yung property nyo, tas walang nagbabayad yearly doon. Good luck! So, secure your titles. Mga, ng sasakyan, ng mga properties, ganyan. Number 12 is to sell or give away your pre-loved items. Nung ako guys, ito yung isa sa pinagsisihan ko kasi sobrang late na akong kumilos. Dapat noon pa pala, nung na-DQ na pala ako, nung nagbebenta na sana ako ng mga gamit ko noon, ng mga damit, ng mga gamit sa bahay. Kasi, in my case kasi guys, ako na lang yung natira sa Pilipinas. Family ko na sa Canada sila. So, sabi ko parang sana pala binenta ko na yung ibang gamit ng bahay. Yung mga, alam mo yung mga small things lang naman na pwedeng ibenta. Hindi ko na nagawa yun. Kasi wala nang time. Tas yung mga damit ko, nag-live selling ako ng konti lang.
Tapos most of them, hindi ko na nga kayang isort kasi sabi ko noon before, ito yung dadalhin ko na damit ko. Tapos nag-packing na nga kami. Heavy na siya, excess na. So, ang nangyari, ang dami kong iniwan. Tapos, si Mac na yung, sabi ko, bahala ka na dyan. Ipamigay mo na kung sino yung may gusto. So, siya na yung nagpamigay. Buti na lang, nandun na siya sa Pilipinas nung mga panahon na yun. Kung wala, nandun, nakatenga yung mga damit. As early as you can, sell or give away na yung mga stuff ninyo na alam nyo naman na kaya nyong mawala. And the last but not the least, which is very important for me, is to spend more time with your family. Ako guys, nung feeling ko malapit na akong pumunta. 2020, sobrang hirap magbiyahe noon papuntang Ilocos, pero I still try to go. Kahit grabe, every time nagpapaswab ako, nagpa-file kami na, ang hirap pumasok ng Ilocos noon guys. Meron pa yung one time na tenga ako sa border, 6 hours. Umiiyak na ako doon kasi gusto ko lang naman umuwi, makita sila lola ko. Very kasi ako, malolo-lola. Tapos nun kasi, parang nade-depress na ako sa COVID, ganyan. So, basta umuwi kasi ako sa Ilocos, parang ako ba, parang nare-recharge ako. Kasi yung stress sa work, tapos mag-isa pa sa bahay, ganun noon. Tapos natenga ako ng 6 hours sa border dahil may kulang kaming document na ibibigay sa munisipyo. Tapos na-high blood na si lolo ko kasi check pa daw yung bahay for isolation. So, yun guys, spend more time. Nung medyo lumuwag na, nung hindi na kailangan ng maganya, every month, umuwi talaga ako. Before COVID, every 2 weeks, nakaka-uwi ako kasi may bus pa nun. Pero nung COVID na, halos mga every month or every 2 months. Tapos, nung lumuwag na yung restriction na yun, every month na ako dumarating sa kanila, pumupunta sa kanila kasi that time I have my own car na din. So yeah, spend more time kasi ako guys, alam nyo, bago talaga ako umalis ng Pilipinas, inisip ko na baka matagal akong hindi makauwi. Baka hindi ko na sila madatnan na buhay, or baka, alam mo yun, may mangyari na wala ako. I was kinda already accepting the fact that they will not be there anymore once I go home. Pero good thing naman na they are still doing okay right now. Sana healthy pa rin sila pagdating ko. So yun, spend more time with your family. So, yun lang guys. Thank you so much everyone for watching this video. This is a very long one. Ang dami ko kasing daldal all the time. But anyway, sana may natutunan kayo and sana mas ma-inspire pa kayo lalo na pumunta dito sa US and ma-excite sa bagong journey. Ayan. If you have any question or suggestion sa mga nandito na po sa US, let me know down below kung ano ba yung mga suggestion nyo para sa mga papunta dito, kung ano bang kailangan nilang i-prepare or gawin before silang umalis ng Pilipinas. Meron pa naman siguro tayong time and let's proceed na sa shoutout for this video. Hey everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po ang shoutout part ng ating video kahit ang haba na ng video na to. And mag-shoutout lang po ako sa mga nag-comment sa aking vlog na shopping for Christmas decor at Hobby Lobby, and then packing for travel, and then first day in Canada. Grabe, tagal na ng mga videos na to. Ngayon lang ako nakagawa ng shoutout. Pasensya na guys, sobrang na-busy talaga. So, mag-shoutout lang ako kay Sis Mavi RN, kay Robin Nilio, kay Anna Love, which is an English subscriber, My Life Outside Philippines. Si Tracy ba to? Parang si Tracy to. And then kay Sis Waki Stolen, na laging suki, Ibrahim Hailil, na isa ring suki, kay Renz Mia, kay Miss Shell H, and kay Ronica Berto. Then punta naman tayo sa packing for travel na video. Shoutout kay Sis Maureen, kay Renz Mia, kay Arnel, kay Snowball, kay Ronica Berto, Sandra, Waki Stolen, Ibrahim Hailil. Grabe, sila lang din. Lagi talaga mga suki sa pagko-comment. Now, let's go naman sa vlog na flight and first day in Canada. Shout out kay Renz Mia. Dito ulit siya. Kay Charlene Ledesma, kay Irene Infante, kay Snowball. Nandito ulit siya. Kay Waki Stolen. Nandito ulit. Ibrahim Hailil, Nurse Marian, Abigail Vibal, Ronica Berto, Mavi RA, nandito ka ulit sis. Kay Malu ako, familiar din to. Kay Princess Mia, ayan, thank you so much everyone. Ngayon, maganda pala yung ginagawa kong ganito, yung parang every video, parang 3 videos yung gagawin ko ng shoutout.
mas nakikita ko yung mga frequent na nagko-comment, which is very, very interesting kasi, grabe, kakita ko talaga sino yung mga suking nanonood. Thank you so much, everyone. And if you wanna be included in the shout-out part of the videos, just comment down below and we will try to include you sa mga susunod na videos. So, tatapusin ko tong marami na videos. Gagawan ko na talaga ng mga shoutouts kasi ang dami ko ng utang sa inyo. But anyway, guys, thank you so much for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Land of heartbroken fools. The streets are